Isa ang Uniwide sa naging parte na ng masayang alaala ng kabataan ko noong 90s. Sobrang saya namin ng mga kapatid ko noon pag dinadala kami dito ng nanay ko. Kundi ako nagkakamali, dito din ako unang naka-experience na sumakay ng escalator mga kasangkay. At tandang-tanda ko pa yung bigla akong tumalon nung malapit na sa ibabaw sa pag-aakala na maiipit ako sa escalator. Ilan lang yan sa mga alaalang bumalik sa akin nang mabasa ko ang mga comment ng ilan nating mga kasangkay na nagre-request na gawan ko ng video yung Uniwide. Isa ka din ba sa mga nagtatanong kung ano na nga ba ang nangyari dito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin kung paano nagsimula ang Uniwide sales at ano nga ba ang nangyari sa dating sikat na department store at supermarket noong 90s. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong 1975 pa nagsimula ang Uniwide. Nang simulan ito ng Chinese-Filipino businessman na si Mr. Jimmy Gao sa Avenida Rizal. Nagsimula ito bilang tindahan ng mga murang tela na tinatawag pa noon na Uniwide Sales Textile Bargain House Center. Naging matagumpay ang textile store hanggang sa naisipan na nga ng pamilyang Gao na mag-expand sa mga RTW o ready-to-wear apparel at iba pang produkto hanggang sa tuluyan na nga itong maging department store at supermarket chain. Sumikat ang Uniwide at naging household name pagdating sa retail store at supermarket noong dekada 70 at 80. Nakasabayan ang iba pang mga sumikat dati gaya ng COD Department Store, Evergotesco Malls, Plaza Fair at Isitan. Ito yung mga panahon na wala pa o hindi pa sikat ang mga malalaking mall ngayon gaya ng SM Supermalls, Robinsons Malls at Ayala Malls. Nakilala ang Uniwide dahil sa dami at mura ng mga bilihin dito mula sa mga laruan, school supplies, mga gamit sa bahay, pagkain at marami pang iba. Ito din ang naging takbuhan ng mga may sari-sari store noon nang ipakilala nito noong 1988 ang konseptong pangmasa na Uniwide Warehouse Club. Isipin nyo na lang na ito yung pure gold noong panahon na yon. Alam nyo ba na sa sobrang kasikatan ng mga warehouse club dati ay kailangan nilang gumawa ng paraan para makontrol ang pagdagsa ng mga tao. Noong 1991 nga ay nabatiko sila sa media nang maging dahilan ng sobrang traffic sa Metro Manila ang ginawa nila noong midnight sale. Nagkaroon ang Uniwide ng mga panahon na yon ng 10 warehouse clubs at isang department store na may mahigit 3,000 empleyado at sa pangkalahatan ay nagbibigay ng trabaho sa mahigit 15,000 supplier at concessionaires sa buong bansa. Big discounts and get the biggest crowd. We have the biggest warehouses. Nagpatuloy ang tagumpay ng Uniwide noong 90s. Sa totoo nga niyan ay sila ang naging major sponsor ng isang show sa RPN9 na marahil ay pamilyar sa mga kapwa batang 90s ko dito. Ang Battle of the Brains na ipinalabas noon sa RPN9. Naalala nyo pa ba to mga kasangkay? Para sa mga hindi pamilyar, isa itong quiz show na nilalahukan ng mga elementary, high school at college students sa buong bansa. Si David Celdran ang kilalang host nito at ang hindi ko talaga makakalimutan ay nanggawan ito ng parody na tinawag na Battle of the Brainless ng isa din sa mga paborito kong comedy show noong 90s, ang Tropang Trumpo. Ito yung show nila Ogie at Michael B sa ABC5 bago nila simulan yung Bubble Gang. 90s din nang simulan ang paggawa ng Uniwide Coastal Mall na noon ay ang inaasahang magiging pinakamalaking shopping mall complex sa bansa at magiging simbolo ng tagumpay ng Uniwide. Itinayo ito sa 10 ektaryang bahagi ng 40 ektarya na Central Business Park 2 sa lungsod ng Parañaque. Malapit na itong matapos at nag-ooperate na nga nang dumating naman ang taong 1997 kung kailan nangyari ang hindi inaasahan ng kumpanya. Gaya ng burger machine na ginawan din natin ng video, isa ang Uniwide sa naapektuhan ng 1997 Asian Financial Crisis. Dahil nga sa krisis ay lubhang bumaba ang kinita ng kumpanya.
Bago mangyari ang krisis ay umabot pa ng 14.5 billion pesos ang pinakamalaki nitong kinita. Pero umabot na nga lang ito ng 4.3 billion pesos noong taong 2000. Maliban sa mababang sales ay lumaki din ang liabilities at mga utang ng Uniwide nang magdesisyon itong mag-expand at pasukin ang real estate at mamili ng mga properties. 1999 nang pumunta si Mr. Gao sa Securities and Exchange Commission o SEC upang humingi ng tulong na makabawi ang kumpanya sa pagkalugi. At sa loob nga ng isang dekada ay dumaan sa corporate rehabilitation ang Uniwide Group na ng mga panahon na yon ay merong 8 warehouse club at 2 department stores. Taong 2010 nang i-anunsyo ng SEC na hindi nakakayanin pang ma-rehabilitate ang kumpanya dahil sa laki ng inilugi nito sa loob ng nakalipas na dekada. At noong 2013 nang magdesisyon na nga ang SEC na ipasara na ang ilan sa mga kumpanya na nasa ilalim ng Uniwide Group. Sinubukan itong labanan ni Mr. Gao at inakyat sa mas mataas na korte pero nabigo din ito. Isinara nga ang 7 tindahan ng Uniwide at inilipat ang mga merchandise nito sa Uniwide Coastal Mall. Nagkaroon din ng laban sa korte ang Uniwide at si Mr. Jacinto Nang ng Rebisco Corporation, hinggil naman sa hindi pagkakaunawaan sa naitayong Uniwide Coastal Mall. At dahil nga sa laki na ng utang ng Uniwide sa mga bangko ay kinuha na nga ng mga ito ang mga ari-arian ng kumpanya. Maging ang bangko na pag-aari ni Mr. Gao na Ecology Bank na mayroong 35 branches dati ay kinuha din ng isang bangkong pinagkakautangan nila. Ayon kay Mr. Gao ay biktima daw siya at ang kanyang kumpanya pati na ang kanyang mga investor ng isang organisadong panloloko ng mga taong pinagkatiwalaan niya. Marami sa atin ang may mga magagandang alaala sa Uniwide. Marami akong mga nabasang kwento ng mga tao tungkol sa mga magagandang karanasan nila dito. Bukod sa mga murang paninda ay paborito din itong pasyalan dati ng mga kababayan natin. Madalas din palang puntahan ng mga nag-field trip dati ang Coastal Mall dahil sa museum na nasa loob nito. At isa din sa mga madalas na dinadayo dati ang Euroland at Planet Music na makikita naman sa Uniwide Metro Mall sa Las Piñas. Hindi din makakalimutan ng iba ang mga kainan dito na may mga tumutugtog pa na live band na may kasamang inuman at masasarap na pulutan. Kayo mga kasangkay, saang branch ng Uniwide kayo madalas pumupunta noon? At ano ang madalas na binibili o dinadayo nyo dito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Ilan sa mga kilalang branch ng Uniwide na talaga namang dinadayo dati ay ang branch nila sa Cubao, Quezon City. Pero nasudog nga ang branch na ito noong 1996 at gayon nga ay nabili na at tinayuan na ng Pure Gold na pag-aari ng pamilya ni Mr. Lucio Co. Natuwa ako dito dahil katapat lang ng opisina namin itong Pure Gold at wala akong ideya na Uniwide pala ang nakatayo dati dito. Isa pang hindi natapos na warehouse club ay sa Mandaue City sa Cebu na inokupahan ng mga informal settler dati at ngayon nga ay tinayuan na ng Park Mall. Ang warehouse naman nila sa Marcos Highway ay ibinenta na sa mga Gokong Way at ang sa Libis, Quezon City naman ay ginawa ng Wilcon Depot. Ang ilan pa nilang mga warehouse club ay inupahan at tinayuan na ng mga Super 8 grocery warehouse na pag-aari ng pamilya ni Mr. Alvin Lim. Marami din ang nanghinayang sa mga hindi natapos nilang real estate projects gaya ng Uniwide Coastal City Subdivision sa Naik, pati na din ang isang mala Disneyland sana na theme park. Sinubukan din dati ng Uniwide na magtayo ng mall sa Baguio City Market, ngunit hindi ito natuloy dahil sa pagtutol ng mga vendor at mga stall owners. Ang bahagi naman ng gusali ng Uniwide Coastal Mall ay ginawa ng Southwest Integrated Provincial Transport Terminal. Nakakalungkot lang ang nangyari sa Uniwide mga kasangkay. Maliban sa tumamang financial crisis ay nagkaroon din ng mga maling desisyon ang pamunuan nito na nagdulot nga ng pagkabaon sa utang ng kumpanya at pagkalugi. Marahil kundi sila nalugi ay baka isa pa din sila sa pinakamalaking supermarket chain ngayon gaya ng Pure Gold. Pero ganun pa man ay parte na ang Uniwide ng masayang kabataan nating mga batang 80s at 90s. Hindi na mawawala sa alaala natin. Ang noon ay nagsimula at nagbigay ng mga sobrang mura at pangmasang bilihin para sa ating mga Pilipino.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Uniwide? Isa din ba kayo sa nalungkot at biglang na-miss ang pagpunta dito? Share nyo naman yung mga kwentong Uniwide ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.